Sa detalye ng mga nakalap na balita ng lokal. IFM News Lokal. Pinaghahanap pa rin ang magulang at kaanak ng isang sanggol na lalaki na iniwan sa harap ng isang maliit na tindahan sa barangay Taluspatang, Malasiqui, Pangasinan noong madaling araw ng June 25. Nadagpuan ang may-ari ng tindahan ng sanggol na nakasilid sa isang shoulder bag at nakabalot sa tuwalya habang nakakabit pa ang umbilical cord nito. Agad naman na isangguni sa otoridad ang insidente upang maprotektahan ang sanggol at mabigyan ng karampatang pangangalaga. Sa ngayon, nasa ilalim ng pangangalaga ng National Authority for Child Care, Regional Alternative Child Care Region 1 ang sanggol at pansamantalang pinangalan ng Louis Von Barbosa. Anumang impormasyon o detalye sa kaanak ng sanggol ay maaaring isangguni sa itinalagang social worker sa Malasiqui Municipal Social Welfare and Development Office o iparating sa kanilang numero 0930-191-3399. IFM News. IFM News. IFM News.